Yo, what's up? Ako nga pala si Cyberflex at ngayon ay ibubulgar ko sa inyo ang sikat na OPM rap songs na halos tinagalog lang pala. Or let's say, kumopia ka sa kaklase mo ng sagot sa exam pero iniba mo naman ng konti. Bay na bay eh. Top 10 ay ang patok sa TikTok na kanta ni Real Scram. Ngunit inahango lang pala sa isang sikat na kanta ni Fetty Wap. Top 9 ay ang kagrupo niya namang si Nate Man. Well, intro at beat lang naman ang kahawig nito. At ito ay sa kanta ng isang sikat na drill artist sa ibang bansa na si K-Flock. Top 8. Wait, Red Boys na naman. And this time ay si CKYG naman nang gamitin niya ang flow ng artist na si Lil TJ. Teka, baka sabihan nyo kung puro na lang Red Boys eh. Kaya sa ating top 7 ay dadako naman tayo sa Outside Mafia. At ito nga ay nang gawin naman ni Cashman ang flow ng Shoreline Mafia sa kanta nila na Go Geta. Napansin ko rin na almost the same din ang boses at flow ni Cashman kay Tekashi 69. Top 6 ay nang baguhin ni Paul and Bolen ang barumbado niyang boses. Walang bawal sa amin mga tol. At pilitin itong paliitin para maging Filipino version ni Eazy-E. Balik tayo dun sa dati, mali 90s na vibe. Cruising down the street in my 6-4. Yo, Eazy, mother needs a life. A car pulls up, who can it be? Bolen in the hood, tabi kami na. It's all about making that GTA. Top 5, syempre ay ang Chris Brown ng Pinas na si Skasta Clay. Pero pasilip pa lang yan dahil this time ay isang buong kanta na ang tinagalog ni Skasta Clay at ito ay galing pa sa sikat na K-pop group na Big Bang. Pero bago natin ituloy, nag-subscribe ka na ba sa aking YouTube channel? Oh, mahal, pakinggan muna to. Kinaba mo, nega, no, mo, shimeso. Ikaw ang dahilan kung ba't nasulat ko na to. Di ka dyan-dyaro to, nag-ahal, tulad mo laso. Anang daan mo lagi kang lalalanin. Baby, na mo, tell, no, mo, na mo, dray. Ikita niloloko, baby, huwag ka nang magalit. Nega, sarahanan, nana, sorry, I'm a bad. Top 4 ay ang dating kagrupo ni Skasta Clay sa XB na si Honcho. Feel ko lang naman na magkatunog ang kanta niyang Pasensya Na sa Goodbyes ni Post Malone. Oo nang sabi na, bakit na? We're both acting insane, but you're stopping the chain. Pero di ko magawa, di makasalita. Now I'm drinking again, 80 proof in my vein. Kaya pasensya na, I want you out of my head. Top 3 ay nang magtugma naman ang flow ni Al James at himig ni Pop Smoke. Ganda ng mood, tamang pausok sa loob. At this one wrong,
Top 2 ay ang kanta naman ni Nick Makino na sa tingin ko ay may pagkakahawig sa chorus ng kantang Relationship. That chick said the bitch, she's so sexy. I know how to make the girl go crazy. And they ask her what's her name, she's a Lexi. When you treat her like your number one baby. Top 1 ay ang pinaka-controversial na kanta ni Andrew E. kung saan muntik pa siya makasuhan ng plagiarism. At ito ay sa kanta niyang Humanap Ka ng Pangit na hinango lang daw sa kanta na Find an Ugly Woman noong dekada 80. Here we go, if you know this song. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, if you wanna be happy for the rest of your life, humanap ka ng pangit ang ibigin mong tunay, and find an ugly woman and make her your wife. Isang pangit na talagang di mo matangga, I mean ugly so bad you can't look in her face. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiya. Pretty girls that have you crying the blues. Mawala man ang pangit, hindi ka iiya. But when an ugly girl leaves, she ain't nothing to lose. However, Andrew E. still denies the issue na ginaya niya yun. Nagkaroon ng issue yung huwag kang, humanap ka ng pangit. Yung ina-accuse ka nila ng plagiarism. Ako, natutuwa ako sa accusation na yun. Alam bakit? Kasi, always remember, ang anumang paghihinala sa'yo na hindi napapatunayan, mas lalo kang nagniningning. Ako nga pala si Cyberflex. May alam ka ba bang kanta na almost sounds exactly the same? Comment down below at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Oops! Sandali lang! Nga pala, pwede kayo magpa-promote ng kanta sa akin. If meron kayong original composed song, message nyo lang ang Facebook page ng Cyberflex at mape-flex na natin ang kanta mo sa halagang 200 pesos via GCash. Brr!